Lalu gimana sana? Oh, yung pag shopping ko naman dyan, no? Wala wala. Kutub mo kalau tugas lang may kinapi kung photo na. Oo. Mga di ka kurangan tan. Wala. Oh, malulawat ka ya. Ito pag Pwede din. hindi mo sabi. Ang gusto mo ba ito? Ang accessory ang tinulong ka lang. At sa bani ko pa pwede gawin. Flower dia. Flower niya? Oo. Paniyawan din flower sa bata. Mga tita sa akin. Hindi na ko tani physical word. Kanin mo? Oo. Hindi flower sa dati. Ada. Hindi ko ano naman sa. Dami talaga. तेरी करके नादानियां बटुए मेरा